dito sa storya ni Juan. Hindi ito si Juan Tamad, kundi si Juan na historiador. Kumusta kayo mga kaistorya? Ito po pala si Paul na yung host dito sa storya ni Juan. Binabati ko po mula dito sa Singapore ng isang magandang araw po sa inyo lahat mga dyan sa atin mga kaistorya sa Pilipinas. You are about to watch new created short stories na pinamagatang Ang Kalbo na Kagubatan in Tagalog version. Thank you mga kaistorya sa ating mga bagong subscribers dyan na palagi pa rin nagpa-plus 1 dito sa ating storya ni Juan. At maraming salamat sa inyo mga kaistorya sa mga bagong subscribers natin dyan na nakapunta dito sa ating programang storya ni Juan. At syempre sa ating mga existing na mga loyal na mga kaistorya natin dito, syempre mga kaistorya. At maraming salamat sa inyo sa pagsuporta dito sa storya ni Juan. At syempre dito sa ating birthday celebrants, yung mga birthday nagse-celebrate sa ating mga birthday celebrants sa ating mga kaistorya dyan sa buong buwan ng Disyembre. At malapit na pala mga kaistorya na Bisaya tuloy. Malapit na mga kaistorya yung Pasko natin dyan sa Pilipinas. Marami pa rin bang o cancel ba yung ating mga yung mga Christmas party? Bawal ata yan mga kaistorya, di ba? At pero hindi cancel yung o hindi postpone yung ating Pasko mga kaistorya, patuloy pa rin yan. At yun lang mga Christmas party at yung mga gatherings dyan ay bawal na bawal po iyan. At syempre dito sa ating i-greet ko po kayo mga kaistorya, yung mga nagsiselebrate na mga birthdays ngayong araw na ito. At happy birthday po sa inyo lahat dyan mga kaistorya natin dyan sa Pilipinas. At nagtangkilik po kayo dito at nanonood sa birthday po ninyo, sa araw po ninyo ng kaarawan. Happy birthday mga kaistorya. At sana ay marami pang birthdays na darating sa ating mga buhay sa mundong ito. Okay mga kaistorya, at syempre kantahan na natin Music Maestro please. Magpapansit po kayo mga kaistorya, yung mga birthday celebrants natin. At dahan-dahan lang po tayo dyan sa ating paghahanda. At syempre yung mga baboy dyan mga kaistorya, konti-konti lang yung mga karne dapat. Okay, at saka mangimbita po kayo sa mga kapitbahay po ninyo. At bigyan din natin ng mga pagkain dyan, syempre mga kaistorya. Okay, at saka itong si Ethan si Pat mga kaistorya. Ito yung pamangkin kong palaging nagpapag-greet po dito sa atin sa programang Istorya ni Juan. At Ethan si Pat, kumusta yung mga modules natin dyan? Parang yung mga ating mga ngayon yung mga parents natin ngayon, yung mga magulang natin ay sila na rin yung mismong on behalf, may tinatawag natin mga kaisa, on behalf sa mga teachers natin dyan. Sila na rin yung nag-aalalay yung mga parents natin sa ating mga modules dyan sa mga kabataan natin. At sila na mismo yung nagtuturo na rin yung mga basic na mga knowledge natin dyan na dapat ipapasa natin sa ating mga anak. So medyo okay rin mga kaistorya, so mas maganda din yan. At na-recall yung mga dapat mga sagot, yung mga may-recall yung mga kabataan natin mga kaistorya. In some way okay rin siya mga kaistorya. Okay, so tuturuan natin yan yung mga modules natin dyan. At huwag niyo pabayaan yung mga anak natin. At tulungan lang din
kapitbahay, yung mga kapitbahay natin na medyo nakapag-aral ng kolehiyo or high school, depende sa level ng mga parents din. At share na lang din kung ano yung mga stock knowledge natin dyan dati, at tulong-tulungan na rin yung mga kapitbahay nating medyo hindi masyadong nakapag-aral, mga kaistorya. So tulong-tulong na rin dyan sa lalo na sa kanilang pag-answer ng mga modules na kanilang mga anak. At syempre dito sa ating cassava cake, mga kaistorya, na pinakamasarap na cassava cake sa lungsod ng Cagayan de Oro City ay isang delicacy na rin po yan, mga kaistorya. Order lang po kayo dyan sa kanilang FB page dyan sa Rafa Streets dyan kina Sir Nile. At syempre dito sa ating Tres Pañeros dyan sa Isuzu sa Lapasan Highway, maraming mga promos din sila, mga kaistorya. Kung may mga Isuzu na mga sasakyan po kayo, syempre durable po yan. Syempre mga Isuzu na mga sasakyan na maglalas ng mga halos mga 20 years plus, ano, mga kaistorya. So punta lang po kayo dyan kung may mga Isuzu na sasakyan. Maraming mga promos po sila dyan, mga kaistorya, sa lungsod ng Cagayan de Oro City. At syempre dito kay SCL Dora Software and Hardware Solutions na dyan sa corner 2nd to 21st Street dyan sa Nazareth, Cagayan de Oro City, sa ating kaibigan na si Carlos Dora. At syempre dito, mga kaistorya, sa ating Maharlikans Code, kung gusto po ninyo mag-aaral ng mga bagong teknolohiya sa programming, kung mga IT students po kayo dyan, ito po yung impartment ko sa ating contribution sa ating mga estudyante dyan na mga IT or kahit high school lang po, mga kaistorya, or mga elementary. Pag-aaral natin yung mga bata dyan, yung mga sa computer, mga kaistorya. Syempre libre lang po yan, yung Maharlikans Code. Kung gusto nyo magpag-aaral yung anak nyo, or ma-enhance kayo mismo, or dyan, punta lang kayo dyan sa aking isang channel na tinatawag na Maharlikans Code. Siyempre dito sa ating ipaskill, ito po yung classified ads natin dyan sa Pilipinas. Libre lang po yan, mga kaistorya, wala pong bayad. At huwag kayong mahiya, mga kaistorya. Talaga namang wala tayong okay, mga kaistorya, at saka libre lang po yan. At ipopromote po natin yan, yung mga classified ads po nyo na ipopost yan. Kung magpo-post po kayo ng magpapaupa ng yung tindahan or mga establishment dyan, or mga motorsiklo, or kahit anong mga ka-classified ads po ninyo, mga trabaho, mga kaistorya, ipopost po ninyo dyan. Kasi yung ibang sites sa atin sa Pilipinas ay masyado ng commercialized, mga kaistorya. Tsaka isang post lang or ilang hindi siya unlimited na kumbaga sa lahat ng mga categories. So yan sa ipaskill ay siyempre sa atin ibibigay natin lahat yan, mga kaistorya. So post na po kayo ng unlimited dyan. At saka isang contribution na rin natin dyan sa ating bayan. Okay, mga kaistorya, at wag na natin patagalin pa ang ating storya dito na mainit-init pa, na tinatawag nating ang kalbo na kagubatan. Okay, mga kaistorya, isang araw, mayroong isang sakim na negosyante na dumating sa isang mapayapang komunidad sa Sitio Dili Lalim. Ang mga tao doon ay mapagmahal at iniingatan nila palagi ang mga kabundukan doon, at lalong-lalo na yung mga maraming mga puno sa gubat. At simpleng-simple lang yung mga buhay nila doon. At hindi nila masyadong kabisado kung anong mga hitsura ng mga tao sa isang moderno at malalaking syudad, at kung ano yung mga damit ng mga tao doon. Ang kanilang barangay captain na si Arturo at ang kanyang mga nasasakupan sa kanilang maliit na komunidad. Tara at ating pakinggan ang storya na original po nating ginawa po dito sa storya ni Juan na pinamagatang ang kalbo sa kagubatan. Chief Arturo! Chief! Nasaan ka, Chief? May dumating na isang tao, Chief! Nga
Kakaiba yung itsura nito. Hindi katulad ng sinusuot nating mga damit, Chief. Kakaiba talaga ang kanyang itsura at parang taga-syudad po ito. Taga-syudad po itong taong ito. Mayroon daw siyang sadya sa iyo, Chief. Ganun ba? Papasukin na ito. At saka, baka nga naligaw lang yan dito sa ating lugar. Pakaingatan ninyo at alagaan yung bisita natin. Hi, Chief. Kumusta ka? Ako pala ang isang negosyante na nakatira sa isang moderno at malaking syudad. Interesado ako sa iyong magandang lugar. Oh no! Lalong-lalo na itong mga naglalakihan at hinog na hinog na ninyong mga puno ng kahoy, Chief, ano? Talagang pinag-iingatan ninyo itong magandang lugar ninyo, Chief. Grabe ang paghanga ko sa iyo, Chief. Sa sobrang dami talaga ng mga hinog na hinog po ninyong mga kahoy. Oh no! Masarap talaga itong putulin lahat. Kung dumating ka lang dito para pagkainteresan mo lang itong mga hinog na at naglalaki ang mga puno namin dito sa aming komunidad, ay nagkakamali kang pumunta rito. Hindi namin pwedeng ipagbili at pagtatampasin namin yung mga puno namin dito. Kasi natatakot kami kung ano ang mangyayari sa amin at sa mga syudad kung wala ng mga puno dito sa aming kabundukan. Hindi ako pumunta dito para sa mga bagay na yan, Chief. Pumunta ako rito para maghandog ng isang espesyal na sardinas. Wow! Na galing pa sa syudad. Oh no! Wow! Kaya pala, pumunta ka lang dito sa aming lugar para maghandog lamang sa akin ng paborito naming klase ng ulam dito sa aming maliit na komunidad na isang masarap at nakakatakam na sardinas na galing sa syudad. Oh no! Opo, Chief Arturo. At marami pa akong dala sa isang truck na punong-puno ng mga sardinas nang galing pa sa malaking syudad. Tawagin mo ang iyong mga katribo at magpa-fiesta ka ngayong gabi para mabusog kayo lahat. Plus, kapag busog na kayo ng inyong mga tauhan dito ay pakuluan ninyo ang iyong mga katawan ng isang makamandag na alak para makakatulog kayo ng mahimbing kalakip ng buong tribo mo ngayong gabi. Talagang alam na alam ng isang sahim na negosyante na hindi talaga papayagan ni Chief Arturo na mapulputulin yung mga puno sa kanilang mga kabundukan. Pero kaya nga tinira si Chief Arturo at ng kanyang mga tauhan sa kanilang kahinaan. Ang bihirang pagkain na walang iba kundi ang masarap na sardinas na nagmumula pa sa malalaking mga syudad na isang truck ang dala ng sakim na negosyante para mabusog sila at malasing ng buong gabi. Ang sakim na negosyante ay nagdala ng kanyang mga tauhan para pagpuputulin na ang mga puno doon sa bundok nila Chief Arturo. Ngayon, himbing na yung tulog nila. Bukas pa, yan sila gigising. Magsimula na kayong magputol ng mga puno dito hanggang makakaya ninyo. Para may sakay na natin sa ating dalang mga truck at para makauwi na tayo sa ating syudad.
Sobrang dami ng mga puno dito sa lugar na ito. Wow! Okay, boss! Tara na, boy! Magkariraan tayo sa pagputol ng mga kahoy dito. Oh, no! Nagsimula ng pinagpuputol ang mga kahoy ng mga tauhan ng isang sakim na negosyante sa bundok kung saan pinakaiingatan nila Chief Arturo at ng kanyang buong komunidad at nakakalbo na ito paunti-unti ngayon at biglang nakarating ang masamang balitang ito sa ina ng gubat. Sa pamamagitan ng mga ibon sa kalangitan na nagsisiliparan sa kalangitan. Totoo ba ito? Hindi ako makapaniwala sa mga narinig kong masasamang balitang ito. Pinapuputol talaga nila ang mga pinagkakaingatan kung mga puno dito na wala man lang papeles at tamang paraan. Nasaan kaya sila, Chief Arturo? Tweet! Nilinlag sila, Chief Arturo, at ng kanyang magkasamahan sa kanilang komunidad sa isang sakim na negosyante. Nakatulog sila lahat ng mahimbing nahay. OMG! Sobrang nasaktan ako sa ginawa nitong isang sakim na negosyante. Pinagpuputol talaga nila halos yung puno ko doon. Mag-ingat sila sa akin. Ako mismo ang pupunta doon para matingnan kung ano ito katotoo. Bumiyahe na ang ina ng gubat na nagaanyong tao ito na sumakay sa isang kabayo para tingnan niya mismo kung ano ito katotoo bago siya magbigay ng kanyang paghihigante sa mga taong masasama. Totoo nga talaga ang nakarating sa akin. Isang balita nanggaling sa mga ibon sa kagubatan. Dumating nga ako dito at nasaksihan ko mismo na pinagpuputol nga talaga halos saang ng aking mga puno na mga kahoy dito sa ilang taon ko nang pinalalaki at pinaingatan ito para lumaki ng gusto at para maprotektahan ng mga tao. At sa isang iglap ay naglaho ito na parang bula na wala man lang mga permit at walang tamang proseso sa pagputol ng mga kahoy dito para mapalitan ang mga punong naputol ng mga punong dito. Mag-iingat talaga sila sa akin. Puntahan ko itong si Typhoon Kulba para may summon ko ito at para magdala ng mga malakas na ulan at hangin at para sa kabayaran ng kanilang masasamang galaw at gawa sa mga taong masasama at sakim. Huh? Bakit kaya nandito ang ina ng gubat? Na sobrang nanggagalaiti ito sa galit. Magandang araw sa iyo, Typhoon Kulba. Alam na kapag nandito ako sa lugar ninyo, isusummon kita ngayon para manalasa ka at maghatid ng hustisya sa aking mga pinagpuputol na mga kahoy at sa ating kalikasan. Sa mga taong sakim at masasama, sobrang dami ng mga pinagpuputol ng mga punong kahoy ang nawala ngayon sa gubat.
at walang tamang proseso nito at walang mga permit. Sure, ina ng kagubatan. Ngayon mismo ay ipapalabas ko itong sobrang lakas ng hangin at dami ng ulan ang mananalasa ngayon sa mga taong masasama. Alis na ako. Diyan ka muna, ina ng gubat. Paalam! Nagsimula na akong ipalabas itong malalakas na hangin at malalakas na ulan. Ngayon na! Grabe ang lakas ng hangin at dami ng ulan ang dala ng bagyong si Typhoon Kulba. At talagang lumabas yung bangis nito at malalakas na tagpas ng hangin at baha na rumaragasa sa syudad at kabundukan. Parang kabayaran sa mga taong masasama at sumisira sa ating kalikasan. At gumising na sila Chief Arturo at ng kanyang mga tauhan sa lalim at himbing na tulog nila. At humingi sila ng tulong sa ina ng gubat at patawad. Parang masakit yung ulo ko. Para akong na-hangover. Kailangan ko ata ng mainit na sabaw. Oh no! Ina ng kagubatan. Mingi po kami ng kapatawaran sa aming kapabayaan. Hindi namin alam na nilinlang lang pala kami sa isang sakim na negosyante at mga taong masasama ang budhi. Sa iyong galit ay nadamay ang napakarami para kami ay makatanggap ng kaparusahan ang aming nagawang mali, lalong-lalo na sa pagsira ng ating mga kagubatan at ng ating kalikasan. Magmula ngayon ay hindi na kami magpapalinlang pa at papalitan namin ito ng mas marami pang puno ng kahoy at aming itong babantayan at ng matindi ang proteksyon ng mga punong kahoy para sa aming mga tao. Wow! Dito lang muna tayo mga kaistorya at alam kong nabitin po kayo dito sa ating istorya ni Juan, sa ating particularly dito sa ating istorya na new created short stories. At itong si Chief Arturo ay gumising nga talaga at sobrang lasing mga kaistorya at yung mga kasama niya at saka himbing yung tulog nila at wala silang kamalay-malay na pinagpuputol na pala lang isang negosyante. Ito yung sakim na negosyante mga kaistorya na walang kaukulang papeles at ito mga permit na mula sa atin sa DNR. At yun nga mga kaistorya at gumising sila na putol na halos yung kalbo na halos yung mga kabundukan nila at wala na masyadong mga puno mga kaistorya sa sobrang dami ng mga tauhan na pinagdadala ng itong sakim na negosyante. At yun nga at humingi sila ng kapatawaran sa nanay ng ina ng kagubatan kasi yun nga sa sobrang galit nito ay sinomon itong si Typhoon Kulba at ito nga yung tinawag niya at para manalasa at magdala ng hustisya doon sa mga pinagpuputol ng mga kahoy na wala mga kaukulang permit mga kaistorya. At yun nga nakalbo yung kagubatan doon at syempre marumagasa at syempre yung yun nga mga kaistorya walang mabubuhay yung mga kahoy dyan, yung mga puno natin, yung kalikasan kahit wala mga tao. Pero tayo mga tao mismo hindi mabubuhay kapag wala yung mga puno
At yung kalikasan natin kasi nagdi-depend tayo sa kanila mga kaistorya, yung mga punong kahoy na nagge-generate, na nagbubuga ng mga sariwang hangin, yung tinatawag nating mga oxygen mga kaistorya na kailangan natin na ma-produce nila para makalanghap tayo ng mga oxygen mga kaistorya na galing sa mga puno. At saka yun nga mga kaistorya, yun nga yung sabi ni Pastor Apollo C. Quiboloy na yun nga mga kaistorya, dapat nating hindi pagpuputulin yung mga puno dyan, at saka bagkos ay magtatanim pa tayo ng marami-rami mga puno dyan sa ating mga kabundukan kasi yun nga mga kaistorya, kalbo na halos yung mga kagubatan, wala nang magsisip-sip ng mga ano dyan, yung mga puno ng mga kahoy kasi dediretso na lang yung ulan, babaha doon sa atin sa syudad, at yung mga bundok natin ay prone na siya sa mga landslide. Kaya nga sabi niya dapat magtanim tayo ng mga most particularly yung mga pine trees na mga kahoy mga kaistorya, kasi yun yung magsisip-sip ng mas maraming mga tubig sa ating mga kabundukan doon. Bago siya dumating sa ating syudad ay konti na lang yung dumarating na mga tubig doon at hindi tayo masyadong babahain. Kaya nga kailangan yung mga Pilipinos natin dyan, dapat may isang araw tayo na lahat ng mga Pilipino ay yun nga magtatanim nga ng puno, sabi niya, kasi at least makaproduce tayo ng kahit isang araw o buwan-buwan tayo magdedicate ng isang araw. Sana may batas na sa atin na gagawa niyan para, or kung wala pang namang mga batas yun nga volunteer lang po tayo, saka kung makauwi ako ay magtatanim din tayo, mag-volunteer tayo mga kaistorya. Bibili tayo ng mga pine trees dyan at itatanim natin sa ating mga lugar kung saan tayo pwedeng makatanim, or ano ba yun dyan mga kaistorya, or yung mga grupo na mag-join tayo doon at magtanim. Talagang totohanan na pagtanim mga kaistorya, hindi yung picture-picture Okay, so yun nga mga kaistorya, at marami nga tayong puno na mga naputol ngayon, yung mga kabundukan natin ay sobrang wala na mga puno doon. At mga kaistorya, ito nga yung i-dedicate natin tong istoryang ito sa ating inang kalikasan, para ma-aware lalo tayo na kailangan natin ng mga punong kahoy sa ating mga kabundukan. Okay mga kaistorya, at kung meron po kayong mga isa-shoutout dyan, comment lang po kayo sa baba, huwag kayong mahihiya. At yung mga magbe-birthday celebrate, comment lang kayo, at saka para ma-greet po dyan sa ating mga next video po sa ating storya ni Juan. Muli mga kaistorya, maraming salamat sa pagtangkilik dito sa ating storya ni Juan. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please consider subscribing para makapanood pa po kayo ng maraming mga videos na mga ganito at manonotify po kayo. Turn on lang po yung mga notification bell po ninyo para manotify po kayo agad-agad kung may bago tayo mga sariwa mga video po natin dito mga kaistorya. Tsaka maraming salamat mga kaistorya. Kita tayo sa next natin na storya dito sa storya ni Juan. May God bless us all. Thank you and bye-bye!